Hi, this is Marin Baguio of Pinoy Rab Road Trip. Please don't forget to like and share and leave comment below. It really helps us out. Please subscribe and hit that notification bell so you have never missed an update. Subscribing to this channel will help us a lot to grow and provide better content. Good morning, magandang umaga. Pupunta na naman tayo sa palengke ngayon. Magbili na naman tayo ng dapat bilhin, tulad ng paninda namin. Guys, please like, subscribe. Swerte, hindi mainit. So, hindi mo na ako mag ng ulo ko ngayon kasi malamig. Makikita nyo sa dulo, yun yung NCCC na malaki namin dito sa Davao. Sobrang laki daw yan. Kompleto na daw yan dyan. Kaya pag natapos yan, pupunta talaga ako dyan. Yan ang unang kong puntahan. Yan. Buti na lang, wala pang masyadong traffic. Ano guys? Malaki daw yan, malaki. Pwede naman, dalawa kami dito sa bahay ko. So ngayon, hinahawakan ko yung cellphone ko kasi yung cellphone bracket ko na sira. So, pag-practice na lang tao, gunit. Practice ang hawak ng cellphone. Hawak cellphone. Dahan-dahan tayo dito sa pedestrian. Okay guys, malapit na tayo sa palengke. Ayan, bus namin, Baguio.
Yung camera ko guys, nilagay ko na sa ulo ko. Maganda sana pag nakalagay dun sa ulo para pasensya na kung gumagalaw kasi hinahawakan ko lang. Ay, mataas. Oh, malapit na tayo sa Bangkiruhan Bridge. Wala. Sana hindi malaking tubig. Oops. Kuya. Delikado, ginagawa ko pa rin. Ipat sa bayan. Kung pwede lang. Ayan. Lumaki yung tubig. Pero walang ulan. Ay. Pwede pala. Pwede palang lumaki yung tubig na walang ulan. Ah, sa iba. Umuulan sa iba. So guys, malapit na tayo sa binibilihan kong garlic at lemon o kamote. Kinakabahan ako pag didikit yung jeep sa akin, baka masimplang ako. Pero pray lang tayo guys, pray. So patayin ko muna tong camera kasi isang araw pinagalitan ako dahil wala daw akong permit na mag-video. So patayin natin guys para safety. May gumturo daraja. Kulong. Sige na nakabala ng periodic yung may bisita. Yawa. Drink mo ipon. Diyan sa mo ipon. Pero, sabang. Sabang na lang ka sa kami. Ayaw pa uto ko. Gabi. Punya pa mo auto. Ako sapatos kay kana lagi mo. Oh. Wow, agay, what's that? Sapa. Di. Wala na to. Pero today ko ligot. Matalinis ang gusto niyang ano guys. Lagab. Mabilat na ito. Oh, kaya. Saan ipusikang? Pusikang.
Ano mo sa? Madalo sa iyo. Yawan! Paggawas na kasi pagod ba? Makatangga sa gawas na Saro kayo. Siya, kumusta man? So, ako na binigilian. Ito tali ko sa sisigaan. Papulo lagi. Wala kang gusto ba? Awa ka na ako. Patay. Tubahan. Sigara man sila dito. Hindi mo tatay. Spot sa kung taga-QA. Trans? Sino na? Natural to yung lupot dahil. Laro kang magmamata. Kaya yung batang kayo nagsabay mo kay split tayo na tubangan sa nakita dahil. Paglingkod siya tayo, ako kayo yung tanaw mo. Kurag away raman. As in, Mura ka lang nagkasalbabida. ugat kayo itong buhay. Actually, ko supported din sa yung background. Like, ayun sa yung background, how come na nakapaningkot ko siya? Kasi apa? Ay, maya-maya yun. Pilay-lay ito perspective dahil. Diyan ako, Beth, ang anak ayaw gusto ka ng uyab na ka ng iPhone minutes. Diyan ako din ang lalaki ng Tapos tape. mga boss dito ako nagpapaan di ka sa pagkalalaki gusto na ko rin ano di ka talaga Ito na mga record na kaya. kapoy ya kapoy hirap mo yung bike mo ka diri aja tuh diri YouTube Ya, jadi aku nabakla na. ani ano nagdala ka ba ay na ba Sana sa bago ko na bago ko rin makuha na sa mga kanang cheta, kanang sila nga sa mga background. siya ka man ang ano tayo kita ba ang magpapangga year Gracias, eh. Tanda. pwede mo sila Balik ito makabuti. Balik na. ako kaya pwede ko ka mo ya
cheese. Ako lang siya. Ano ba siya? Chay, buwan na lang na sobra. Kung nag-cheese ba yun? Ako cheese. I don't know. Group selfie. Kaya mo ba? Sakay? Ano na yan? Ay, camera yan. Vlog. Ay, vlog. Oh. Asan? Tro? Pinoy Rap. Ano dito? Kuha na. Wala pa. Ano pa? I-upload pa. Lagi nakuha naman dito. Bago pa mag-wave-wave. Paano yun? Simple lang video. Dalan-dalan. Di pangalan sa YouTube channel ya? Pinoy Rap. Pinoy Rap. Oh, road trip ang kwan. So, isumpay lang sa Pinoy Rap ang road trip. Muna ni. Pinoy Rap. Road trip. Road trip. Ano ba ang punta kaya? Dahil nga po ako. Katawa ko kanina ay nang isa kayo gawa kayo na natin sayal. Ang man niya ako yung kuhan. Kamera. Ano siya, di tipot niya yung kay kusig ko lagi daw. Ay. Para po mang sa dito na. Kusig ko lagi daw. Ay, kapasig na ako din Oo, sa rap. kasi nasa kubangan Ito daw. naman sa front lang man. Oo, plan lang. Hindi na siya pwede sabay. Kuya na kayo ng cellphone doon. Bakit niya ni friend of back. Kuya na na eh. Buhat pa ang kuha na. Oo. Nalagituban ka ng charge lagi niya ba?
Pila lang dyan. Lato na madaot. Ha? Lato na madaot. Madaot. Hindi, ako dito. Ano ka na? Buwan to? Marami action dito ba? Wala nang sound. Ito, kulang dito. Wala na naka... Sa kawas. Natakay ka ng saan? Oo ba? Welcome to Pilipinas sa aming mga pagkain dito. Masarap ang pagkakainin mga pagkain dito sa Pilipinas. Dito sa Mindanao ito. Grabe pakakasama na guys. Ilang ka pa na Kumain dito, kumain ka na mga isaw dito. Marami mga pagkain dito. Sigara news. Ibirada mo. Mga bird, kari na mo, mga ano na ta. Hoy, pagbayan mo. Oh, wow, sarap ito. Panghang. Ang sarap. Pangalan na alam. Nalan si Juan. News. Okay. Pakagwaya sa pakagwaya. Bye, Tara. Tapos siya yan. Hindi kayo. Nakalimot na ko. Kalimot mo ko. Oh, hindi sa magkuhan lagi. Kita na siya ito. Ano nila kinaiwas? Ano na ilang? Ano nila ang tapos? May tapos na pala. Nagbutok pa. Ano ito? Kaon. Ganito na. Kalimutan nila ako. So, hindi ba ginamit yung walik kayo? Ay. Boy, ha? Okay na. Nasa?
Puri, no? Mga guys, huwag kayo dito. Huwag kayo sa inyo. Ilang oras? Hello, tapa?
Naa, ibigay kayo. Kapitan ma. Ikaw na lagi ang bilala, ako na Ay, bayaran na